So ayan mga guys, parinig ko lang sa inyo yung gigising sa atin kapag nandito tayo sa probinsya, lalo na sa mga baryo-baryo. Ayan yung maririnig natin na nakakatuwa. Ayan. Yung iba mga guys, hindi ko nalagyan ng busis para marinig nila yung mga huni ng ibon, kung ano nangyayari, o mga ingay sa kapaligiran. Yung tilaok ng labuyo, naririnig talaga. At yung banayad na hampas ng alon, sarap tinggan. Habang yung mangingisda o nangingisda ay ayan, palaot na. So mga guys, salamat po sa panonood. Hindi pa po kayo nakapag-subscribe, baka pwede naman pa-subscribe yun mga guys. Pa-click na lang yung ating notification bell. Salamat, God bless us all, God bless. Bye bye.